Hello world and to everyone. Welcome to Filipino TV. Thank you very much for subscribing our channel and support. Mga kababayan ko, part 2 po tayo. Andito po tayo sa ating kababayang Pilipino Work Art Gallery Exhibit for Sale 2026. Andito po tayo ngayon sa SM Baguio City. Napakaganda at world class ang dating, mga kababayan ko. Promote and purchase our very own products. Mabuhay po ang Pilipino. Shout out to everyone sa ating mga kababayang OFW at sa ating mga subscriber. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. Sa patuloy na suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel Filipino TV, bisitahin niyo rin po ang ating sister channel, Filipino Life Stories. Thank you very much for watching and supporting our channel. Pakibisita po ang website ng Facebook at andun po lahat ng mga artists, ng mga profiles. Suportahan po natin at tangkilikin at i-promote. Marami pong pagpipilian, mga kababayan ko. Ang gaganda kung gusto niyo po ng mga artwork na bulaklak at mga authentic na artwork. Hindi lahat naman po ay drawing. Napakarami po na ginamit ng materials para po mabuo ang kanilang mga likha. Lahat po tayo bilang Pilipino ay malikhain. At very impressive, expressive lahat po na ating mga gawa. Suportahan po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much to all my subscribers, sa mga organic na subscribers po ng Filipino TV and Filipino Life Stories. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you in our next videos, mga kababayan ko. Maging bahagi po kayo at mag-comment lamang po kayo. Mag-suggest kung saan po tayo papasyal at pupuntahan po natin para i-promote ang sariling atin. Wala